kanong press conference ng MNK contestants during the preliminary competition, insagot mo keng kutang dareng media, dapat mi di na lang chance sa makyabe den trans women, king beauty pageants uling as a pansexual, susulong mo naman ng aman wandang inclusivity. Where are you coming from when you say that? Para po kasi kanako, actually, emo po para kanako, dapat po baluta mo po na impong gender identity, ay mo po maka-limit keta pong biological kahit mo. Kita pong gender identity, anti mo po yung transgender po. Nung mag-identify po as women, women na po kanita. Exactly. You are very correct there. And I agree with you. Kasi, yapin yung preference na ito at mag-identify ka rin, ale. Opo. At ka rin na itang fullest potential na sa human being, ka rin na develop. Dakal din po kasi sasabi na ing paging bakla po, bala mo po may impluensya o kaya pinilit mo po. Pero in my point of view po, eko po choice. Kasi po nung choice naman po, pilihan ko na mo pong ali. Kasi po balo ko po makanano po kasakit na ma-discriminate. True, true. So, po talaga choice. Tell us, na anong gagawan mo sa MNK? So far, mag-reach out ko po kareng organizations, kaya pong climate action for environmental protection. Mag-reach out ko po, banta po mag-volunteer ko. And kempong education, atin kami po kasing group keng Sasmuan and try mi po mag-feeding program po kareng public schools. Is that something that is required by the MNK or is this something that you choose to do? It's something that I chose to do po. Ako lang po mag-isa, pero makikipag-coordinate po ako sa kanila if ever atin man pong projects or outreach programs sa Malyari ko pong makasaw. So, Ika, for example, personally, after this, sinabot na kang MNK, makanyan, mag-aral ka, mag-model ka, tingkang advocacies, in bang natural track na ning meto nga beauty queen kalupa mo, papunta ka ba keng Miss Universe? Opo, ako po papunta. Pero ali pa mo po ngayon kasi anak ko pa at mag-focus ko pa mo po kayong studies ko. Tsaka masanting po kasi pag po beauty queen spokesperson, tapong masalesen naka po credentials. So, sabi mo, mag-aral ka pa mo. Arian me pa mo. Mga plan mong banwa yung isipan mo. Kasi, syempre, di ba, as you grow older, of course, mag-mature ka. Pwede pong manaliwa yung Manaliwa. Pero do you see yourself changing your mind about joining the Miss Universe? So far, ali po. Talaga? So, in how many years' time, for example? 2, 3, 4 years? 3 to 5 years po. 3 to 5 years. So, nandin pisabihan tayo itang personal kong paglalawin yung anak ko na I was against beauty contest kasi I feel that they are used to objectify, to commodify women. But ngeni, you don't feel that way about it. No, I still feel that way about it po. Although, atin na pong improvements, pero dakal pa rin po talagang bagay na kailangan pa pong mabayot, kailangan pong mawala. Kapag pumakyabeng anti mo po kayong pa mag-objectify, kapag pumakyabeng pageants, wala naman po talagang requirements na dapat mapayat, dapat matas, ala naman po. Pero po, ela po man yung budetang makyabeng, makanta ketang buridang itsura. Itang maka-typecast ketang makanyan. Keraklan po kasi, din pong mismong pageant fans, ila po talaga ding bisang bala mo po expert lang ano po na burida po makantini, burida po makanyan. Anyapin po, kami pong mag-pageant, bala mo po, medyo mafo-force kami rin po na makanta po yung Tokyan Mi, pero sana po datang ingal doon na, na po kailangan maging makanta. Wapin. Gusto ka rin. And I think, nung ika makyabe, kabang ika very progressive-minded ka about it, no one will di ba, promote that kind of mindset. Masanting pong makyabe, banta po penetrate tayo po. And I really hope and pray na one day, di ba, 4 or 5 years from now, akit na kaketang entabladong ita as our candidate, di ba?
the candidate of the Philippines, di ba? Sana po. For that prestigious pageant. As a newly crowned Mutyaning Kapampangan, how will you introduce first Pampanga to foreign nationals and second Kapampangans? Mm. How will you introduce them? Well, Pampanga is known po kasi keng galing tamo keng pamagluto, ang po po kareng parol. Maliban po ka rin, ito po keng sagot ko keng final question and answer. Ita mo rin pong galing tamo po keng musika, ang po keng arts. Uli nga na po talaga karakal biyasa keng arts keti Pampanga at buri ko naman pong ma-highlight ito. Okay. Kaya naman pong Pampanga, buri ko mo po, din pong abe ko kaya nakan, buri ko mo pong baluda po yung kaya katamong history, arts and culture. Banta po, pasami po kareng aliwang generation, banta po matda. Naman, Oo, talagang pampagent na sagot, Pero it's malalam niya, malalam kang makibat. Can beauty queens help in solving pressing issues in their community? Kana ko po, and mo po particular kay ni Pampanga, yun po talagang sa po kareng financial assistance po for Kabilugan. marginalized Filipino students or Kapampangan students. Kasi po, itapin pong kinento ko nandin, masakit po ing mag-aral. Ang gapong scholar na ang gapo kay public school, uling dakal pa rin po expenses na kailangan i-consider. So, makanano kayo pong makapag-aral masales, nung pong halake pong pengan, po masama sing support, financial support. So, okay mo rin po itong mag-inspire, mag-motivate, ang pong kaing determination, pero importante mo rin po yung support. Ana akong katula kaya Kalay at pasalamat ko you accepted our invitation. I hope this is not the last interview you will grant to us in CLTV 36. And I really feel na you are someone we should support because of your mindset, because of your maturity, because of your advocacies. And because you are truly lovely and beautiful, Thank you. beautiful woman. Thank you very much. Do you have a last message? For example, kareng kaya nakapampangan na watching us, or even kareng ali Kapampangan, you can say it in Tagalog as your final message. Maraming salamat po ulit sa mga sumuporta sa akin. Alam ko po na hindi ko po kayo napapasalamatan lahat, pero know that I am grateful and sana po supportan niyo po ako sa mga susunod pang laban. Salamat. Thank you, Lay. Dakal ka pa suungan na laban. And good luck to you. I will pray for you. Thank you. And stay beautiful inside and out. Sa lahat po ng nanood sa ating programa ngayong araw, dakala salamat. Sana may kapamilya kaming lino, kareng kutang, dareng kaya katamong televiewers. Mapapanood niyo po ang programang ito tuwing Miyerkules, alas 7 ng gabi sa CLTV 36 Free TV at aming official YouTube channel, CLTV 36 Official. May replay din sa TV sa ating 39 cable partners at sa Signal TV Channel 115, nationwide po yan. I-follow nyo rin po ang CLTV 36 sa aming official social media channels na makikita ninyo sa inyong mga TV screens at sa inyong mga Androids at iPhones. Maraming salamat at see you next time. Stay safe. Mag-mask pa rin, mag-social distancing at palaging maghuhugas ng kamay sapagkat hindi pa po tapos ang pandemya. Muli ako si Sonia Soto, taga rito, kasama nyo, CLTV 36, atin to.